This is the MOTORSTAR XPLORER 200X na kilala rin bilang Z200X. Kumusta ba ang super affordable sport bike na ito? Well, pinahiram sa ito ng Motorstar for the next 10 days, kaya may kwento ko sa inyo experience ko and I'll be able to give you my initial review para makadecide kayo if para ba sa inyo ang sport bike na ito. On this episode of Ride XP. Bago ako tumuloy, disclaimer lang po. Hindi po ako expert sa motor o expert rider. Mahilig lang po talaga mag-ride at mag-vlog kaya napahiram ng Motorstar nito. Sana makatulong ang video ko sa inyo. Ayan, yung Odo natin guys. Tingnan natin. Ayan, ang Odo. 1 kilometer. So, fresh na fresh talaga. First touch. First touch. So, First vlog. Ayon sa Motodeal, Motorstar Philippines is a brand with Filipino-assembled motorcycles with most of its parts coming from China, established in February 2002. Kaya nga, napaka-affordable ng mga motor nila. At iyon na nga ang unang dapat banggitin tungkol sa Explorer 200X. Ang SRP niya, brand new, ay 79,500 pesos. Anong makukuha ninyo sa presyong yon? Unang-una, isang fully fared sport bike na may dating. Para sa akin, lalo na itong pula. Available din siya in black and blue. Ang Explorer 200X ay may updated decals kumpara sa Z200 series. May hawig siya sa Italian na sport bike at malamang dahil ayon sa decal na ito ay disenyata in Italia, designed in Italy. Specs: 198.8cc single overhead cam air-cooled engine, making 15 horsepower at 7,000 RPM and 13 Nm of torque at 6,500 RPM. Sa numbers na ito ay malamala kapantay siya ng 150cc sport bikes ng Big 4 brands. 5-speed transmission, malaking 14-liter fuel tank at magaang 133 kilos wet weight. Dual disc brakes, inverted fork sa harap, monoshock sa rear. LED headlights siya with 2 settings along with high beam and low beam. At LED na rin ang turn signals. Meron din tayong passing light. Meron tayong all-digital LCD gauge na may fuel indicator, tachometer o rev gauge, odometer and trip meter, at may gear indicator. Bukod doon, may USB charger pa. Okay, ngayon na alam na natin ang specs. Kamusta naman siya i-ride? Bago ang lahat, sound check muna. Ito naman ang busina na masasabi kong malakas. Okay, let's ride! Ang una kong napansin sa motor na ito ay napaka-aggressive ng kanyang riding position. Makikita mo to sa kung gaano kapantay ang handlebars sa seat. Talagang nakasubsob ang riding position mo. In other words, tiis ganda. Gayunpaman, dahil sa napakagaan ng bike at mababa ang kanyang seat height, hindi siya nakakatakot at madali siyang gamitin sa traffic. It's well-balanced at madali magbaba ng isa o dalawang paa kahit hindi ka matangkad. In fact, sa sobrang Pinoy-friendly ng seat height niya, baka masyado pa siyang mababa kung mahigit ka sa 5'7" na mismong height ko. In terms of performance ng bike, ang una nyo kailangan malaman ay may dalawang mode kuno yung bike. Pag nakakabit ang silencer at hindi nakakabit. Stock na nakakabit ang silencer para pasok sa 100 decibel limit. Siyempre, iwas huli. Ang kapalit nga lang nito ay medyo nawawala yung fun factor ng bike. Ako bilang hindi pa ako expert sa motor, tinakbo siya na nakakabit yung silencer halos buong time na nasa akin yung motor at nagtaka ako kung bakit parang bitin yung hatak at masyadong maiksi yung gearing na madalas ka masyadong kailangan mag-shift. Nasa 50 kph pa lang, 5th gear na. Nabubuhayan lang siya once nasa 70 kph na pataas.
Mas mahirap din itimpla yung clutch niya sa low speed and overall bumibigat yung pakiramdam niya na para bang kulang siya sa hininga. Bukod pa roon ang malakas na engine vibrations na nakakamanhid ng kamay at paa habang tumatagal. Dito talaga lumalabas yung totoong performance ng bike. So guys, kung gusto nyo maramdaman yung fun talaga ng bike na to, you have to take the silencer out. Personally, hindi ko type pang ganito kaingay dahil sensitibo tenga ko. Pero alam kong marami sa ating riders, kung hindi karamihan pa nga, ay gusto ang tunog salbahe na exhaust. Dito na totoong nabubuhayan yung Explorer at masaya siyang i-ride. Humahaba ng husto ang pakiramdam ng gearing at nasa 70 kph na mahigit ang 5th gear imbes ng 50 kph, kaya makakapag-overtake ka nang hindi kailangan mag-shift sa gitna. Mas kaunti rin ang engine vibrations bagaman nandun pa rin siya na hindi maiwasan sa single cylinder, 200cc pa at baka na rin tayo sa design ng bike. Gumaganda rin ang overall smoothness niya na kapansin-pansin sa low speed at traffic. Para sa akin, nagiging napakadali niyang itimpla at sumasapat na ang power niya na gumamit ng first to third gear tuwing mabagalan. Unlike sa naka-silencer na pang first gear lang talaga sa traffic, kundi mayat maya kang mamamatayan. Once nasa open road na at twisties, doon na talaga masaya gamitin ang Explorer 200X. Kumpara sa mga small bikes at scooters na pinanggalingan ko, kailangan mas may atensyon ka sa counter steering and body position para mag-corner, banking approved. Masaya siyang mag-overtake at mag-accelerate sa straight, basta patag o downhill. Kapag paahon na, doon ko nararamdamang medyo bitin siya at kailangan mag-downshift to 4th or 3rd gear para maka-accelerate papataas. Speaking of top speed, bilang takbong pogi lang ang mentality natin, hindi ko siya naabot. Pero nasa 130 kph siya ayon sa ibang YouTuber at nakita ko siyang umabot ng 140 o mahigit pa ng modified. Yung modifiability actually ang kagandahan ng affordable at simple na bike. Pwede mo siyang kalikutin, mag-experiment sa iba-ibang parts at ayon sa ibang YouTuber ay actually maraming compatible na parts from Japanese bikes dito. In terms of brakes, solid para sa akin ang stopping power niya. Never ako kinabahan at minsan napapalakas pa ang pag-front brake ko. Usually, sa bikes in this price range, including yung Big 4, mahina lang ang rear brake na usually drum brake. Pero dito, kapansin-pansin yung power ng rear disc brake. Wala siyang ABS pero expected naman yun. Pagdating sa fuel economy, ang na-research ko number ay 32 kilometers per liter times 14 liters ay nagbibigay ng solid na range na 448 kilometers on one tank. Sa ating test na nakakabit yung silencer, umabot po tayo ng exactly 32.06 kilometers per liter sa mahigit na 400 kilometers between refills. Para sa akin, may recommend ko siya para sa mga nanggagaling sa lower displacement underbone or scooter na gustong makasubok ng sport bike riding and lifestyle at makapag-practice ng good cornering technique. Kasi mabibigyan kanya ng power, speed, and sporty feel pero sa paraan na mabait pa rin na hindi ka ihahagis kung nagkamali ka ng pisil tulad ng nagagawa ng higher displacement sport bikes. Malaking tulong din na napakagaan niya ng motor. Of course, at the price of 79,500 pesos, expected na natin na may trade-offs yan. For me, mainly nakikita ko siya sa fit and finish ng bike na obviously is not at par with more expensive bikes. At saka, hindi siya gumagamit ng latest na technology when it comes to the engine. Pagdating naman sa reliability, wala akong mako-comment pero marami namang long-term owners ng Explorer series at saka ng Z200 series, which is pretty much the same thing na magkaiba yung decals, na ma-search nyo sa YouTube para malaman kung meron bang any long-term issues with the bike. Pero sa totoo lang, during my time with the bike, napansin ko na nire-respeto naman ng mga tao yung bike sa kalye, lalo na siguro itong red, akala nila galing sa malayo na Italian sport bike siya. At siguro na rin, lalo na sa traffic, gawa ng ating LED lights na talagang very visible. And at the same time, for what it's worth, nung na-checkpoint kami, one time, hindi ako napara. Sa totoo lang, no, madalas ko itong makita sa labas, lalo na itong red na may decals ng ibang brand ng motor.
Sa mga things to improve, para sa akin ang pinaka-downside niya ay medyo matigas at minsan unpredictable ang gearbox niya. Hindi siya sobrang smooth tulad ng mga nasubukan kong Japanese na 150cc. Lalo na pag may silencer, maya't maya akong namamatayan sa traffic minsan kahit naka-neutral. Nagkakaroon din ako ng missed shifts at false neutral minsan. Malamang rider error na rin yon bilang scooter rider ako, pero kami ng girlfriend ko na rider din, pareho naming na-experience yon. Bukod doon, silencer or no silencer, naiiksian pa rin ako sa gear ratio nito. Kaya nakita kong ginagawa ng Z200 owners sa YouTube ay pinapalitan ng front sprocket mula 15 teeth hanggang 16 teeth nang humaba ang gear ratio niya. Makakatulong din ito ibaba ang RPMs at makabawas sa engine vibrations. Pinapalitan din ng iba yung karburador para gumanda palalo yung engine response. Isa rin sa hindi ko gusto na wala namang kinalaman sa quality ng bike ay mas mahirap siya i-U-turn at i-maniobra compared sa mga naked bike at syempre sa mga scooter at underbone, bagaman magaan naman siya. Note lang ito kung pinag-iisipan nyo yung bike bilang laging masikip ang mga motorcycle parking natin. In terms of ride comfort tulad ng nabanggit ko, ma-vibrate siya lalo na pag may silencer. At umiiral din habang tumatagal ang tinatawag ni Sir Sak ng makina na IBS o Ipit Betlog Syndrome. At ayon sa girlfriend ko, applicable din ang IKS na hulaan nyo na lang po ang meaning. Hindi ko rin siya marirecommend para sa angkasan. Maliit at madulas yung pillion seat, hindi the best para sa comfort and safety ng ating OBR. Finally, hindi talaga ako hiyang sa ergonomics ng sport bikes in general. Tis ganda ka talaga na nakasubsob at may bigat sa wrists tuwing aangat ka ng katawan. Nakakagulat din para sa akin na hindi mas mataas yung handlebar height niya para maging mas komportable ng kaunti ang riding position at maging mas mala sport touring siya na palagay ko mas relevant sa riding style ng karamihan at para talagang maging true to its decal na nakasabing One Sport City. Pero alam ko rin namang maraming may gusto ng ganito bilang majority ng big bikes na nakikita mo sa highway ay sport bikes. Kanya-kanya lang naman din yan. Ako naman, after a few days, nasanay na rin. So in the end, masasabi kong may audience talaga yung motor na to, lalo na at this price. Sabi nga ng friend ko, it's the kind of bike na madaling ibenta sa showroom. Unang-una, maporma, mukhang Italian na sport bike. 200cc, meron siyang saktong big bike energy. Meron ding all LED lights, inverted front forks, dual disc brakes, flasher. So, kumaga marami siyang features na feeling ko may engganyo ka kung makita mo siya sa showroom. Honestly, hindi nakaka-wow yung takbo niya sa unang ride. Nakabig pa yung silencer, lalo na wala ka sa highway o twisties. Pero the more mo siya sakyan, the more nagigets mo kung paano niya gustong tumakbo. May mga quirks siya, pero duda ko kaya itong makasanayan ng mga owners habang tumatagal. In the end, obvious naman that this is not an all-purpose bike. Masasabi kong para ito sa gustong makasubok ng sport bike lifestyle at a very affordable price at may bonus ka pang ilang premium features. And that's it for my feature of the MOTORSTAR XPLORER 200X. Thank you for watching. If you want to learn more, please visit Motorstar branches, especially in Visayas and Mindanao, and their branch sales team will be glad to assist you. Or visit www.motorstar-mss.com and Motorstar Motorcycle Vismin on Facebook to learn more. Don't forget to like and subscribe, and I'll catch you guys on the next video.